Kuha ang video na ito sa Barangay Dayangdang, Naga City nitong Martes, July 14. Makikita sa video na ito na nagkakainitan ang isang lalaki at isa pang kasama ang mga kasama nito. May punto ng video na may dalang mataas na kalibre ng baril na lalaking nakaitim. Isang araw matapos kumalat ang video online at nag-viral, pinatawag sa barangay ang mga sangkot sa insidente at nagkaayos na. Kita rin sa mga larawang ito na nagkayakapan ng dalawang sangkot na napag-alamang mga estudyante. Ayon sa PNP, replika ang bitbit na baril ng lalaki sa video. Tuloy nag-viral baga ito. Pero kasaod nakagaygawa na sinda ng amicable settlement. Kumbaga nagkasundo sinda sa barangay. And sa tuya man sa kapulisan, pag nahiling tama na seryoso, as in, kumbaga tinawag taning dikit ng konsiderasyon sa lahat ng mga estudyante man itong mga involved. Kaya tigwarningan at as in pinangadalan ta para dahil na mautro. Isa siyang replika ng isang M16 at ito ay voluntaryong isinurinder na doon sa Station 5. Dahil nagkaayos na magkabilang panig, wala na rin umanong kaso laban sa mga sangkot, ngunit paalala ng PNP. Maging mahinahon kita sa gabos ng oras. Huwag nating pairalin ang init ng ulo. Dahil kapag nangyari na, ay hindi na natin ito may babalik. Lalo't kung ang dulot nito ay hindi maganda. Kung magdala ka ng replika ng kuwan na gagawin panakot, pwede kang makasuhan ng grave threat niyan, life threat. And then yung nag-create ka ng alarma sa publiko, pwede kang makasuhan ng alarm scandal. Maging mahinahon sa lahat ng oras. Ano ang desisyon natin sa buhay. Dahil pag napasok mo na ang problema, ang hirap ng lusutan. O baga, sabi nga niyan ay pwede namang hindi. Jan Amador, CSN.